Everyone, welcome back sa ating munting channel, Austria. Ayan, kararating ko lang guys galing sa Zombie Apocalypse. So ayun guys, ito ang mga nabili ko gulay. Ayan. Ito ang lutuin natin tonight. May spicy na chili. Ano ka dito? Sweet potato. Lagyan siya natin ng half. Ayan. Tatlo. Tapos ito naman gawin natin soup. Ayan. Bumili natin ako ng garlic. Tapos ito naman yung for soup. Ayan. Together sa kamote. Ayan, soup yan. Soup. Kasama to sa sabaw. Ayan, yung yellow. Inano ko na sa tubig para malaki. Ayan, nagpapakulo muna tayo kasi kailangan natin i-blanch ang ating pork. So, ayan, ito natin ng tubig para sa sabaw. Ito naman ang gawin natin. Sweet potato, yung ampalaya at yung pork bone. So, ayan.